Nanababaw ka ba, Len? Welcome to Guagua Pampanga. Yes, for today's vlog, nandito tayo sa Betis, Guagua Pampanga. If kayo yung naghahanap ng mga authentic essentials, mga Drew, or mga pamporma daily, available dito. Guys, this is Daily Clothing Boutique. Samahan niyo po kami if you wanna know more about this. So tara, let's go! This is their first day and invite po kami to witness the blessing, yung inauguration, and at the same time, makita natin yung mga items nila dito. So we're gonna get inside. Samahan nyo ako sa loob. Let's go! Alright, so yun nga guys, ikot tayo dito sa location nila or store nila para check natin ano ba yung mga items nila na tinitinda dito. Most of the items dito guys are coming from US. Yes. So pakita natin, example tayo ng mga t-shirts, bro. So these are essential t-shirts. Yan. They are authentic essential t-shirts. Yes. So notice guys, no, yung mga ganitong style napaka minimalist, straightforward. Kumbaga, ito yung mga hinahanap natin, mga streetwears ngayon. Mga usong-uso guys. Usong-uso talaga. Yes. So aside from mga t-shirts, meron din tayong mga hoodies. Ito, price naman nito guys, 2,000 pesos only. Alam na mo naman kasi yung mga class A or diba? This one, They're authentic. Ang ganda ng pagkakagawa nila. Yes, so meron sila dito, meron silang jogging pants, meron silang shirts, shorts, and syempre yung hoodie nila. So ito yung mga shorts naman nila. So pansin ko sa mga essentials, napaka simple lang ng mga colors minimalist, nila. Cream, beige, black, white. Yung kanilang ano matawag color dito? Pink. So ito naman example yung mga streetwear natin, mga t-shirts. Ape. So usually, Gallery department actually. look at that, ayan o, Los Angeles, California. So siguro yung mga taga US kilala nila yung brand. Familiar na sila. Lastly guys, for sa mga streetwear, so meron tayong Drew. Check natin yung made, bro. Made in USA. So those are our daily wears and streetwears. Ito naman yung mga perfume. So may mga perfumes tayo. Iba-iba rin sila guys. So meron tayong Fahrenheit, Versace, Dior, Chanel. What is this? Creed, Adventus? Yes. Ngayon ko lang nakita yun, Meron bro. tayong Burberry. Meron din tayo Gucci and Bulgari. Yes. Particularly for men, meron pa tayo dito underwear. Calvin Klein. Calvin Klein. So, price natin for hoodies, 2,000 pesos. Sa mga shirts naman, 1,500 pesos. Actually, even for perfumes, 1,500. Going to the left side dito naman, meron tayo for girls, mostly Korean at saka SHEIN. Yes. Speaking of affordable, mag-sample tayo. So, these are from Korean naman to. So, iba-iba na yung mga ano na rin nila, mga brands, no? Samnus more on yung mga pang Korean drama style. Yan. And ang price natin dito, guys, 200 pesos only. Ano? Diba? Parang ito yung mga napapanood natin sa mga Korean drama. So, aside from Korean dresses, we also have bags and of course, perfumes for women. Example of bag natin. 4,000 pesos, guys. What do you think? 4,000 pesos. So, ito na yon, mga SHEIN items. Skirt and trousers. Up until this one, SHEIN to. Yes. Sample tayo, bro, for the shorts. For the shorts. Wow. Uso ngayon. Yeah. Trousers. Yan. So, nalaman natin, mga trousers pala, medyo parang loose sa baba. Yes. Ganun. So, high-waist trousers lang ito siguro. No? They are 250 pesos only. Ayan, 150. Sa mga Tops din, naman 150 pesos. 150. Again guys, this is it. This is, plain and simple. Pero, ang kagandahan dito, even if maliit lamang yung lugar nila, yung quality dito yung So, masigurado nila. Sure ka na authentic ang mga damit mo dito. And syempre, sabi nga nila, affordable and quality. Affordable and quality. Yes.
daily clothing boutique located po sa may Purok San Miguel Betis, Guagua Pampanga. Yeah, so they just recently opened. They are open po from 8 a.m. Just check out their fan page kung ano oras po sila nagsasarap. And they are open from Monday to Sunday. Yun, at least yun naman Monday to Sunday. So either you have after your work or during your off naman. And they are pwede still bumisita open. dito. Yes, so napakaganda guys. No need to go to San Fernando, town proper ng Guagua. Dito pa lang makikita nyo yun. Yun guys, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope nakita nyo yung item na hinahanap nyo dito. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys!